Ikaw ang binipinin na ninanay. Happy birthday, Ate Jen! Dito tayo, ate. Oh, balakpak naman dyan! Yes! Samahan siya para hindi siya nahiya. Ito ka, ate Bart. Ganyan ka lang, ah. Okay, hindi lang yan. Meron kang chocolate! Meron ka rin teddy bear! Kailan mo magaling to? Mamaya natin malalaman. Mukhang mo, siyempre. Meron ka rin chunks saga! Pahit naman ako! Para kay ate, doon po tayo sa tabi niya. Okay? Ano yung ano? Yes, happy birthday! Meron At syempre, may cake ka rin! Okay, dito tayo ate. Dito ka sa gitna. Hindi ka na. Dito ka sa gitna ate. Makahiya sa atin lang to. Okay? Hindi makihawa. Okay, pahit ako. Isa pa. Wait lang yung itsura ko. Okay lang yan. Ganyan talaga ito. Ano, dito ka sa gitna lang ate. Tayo tayo dyan sa ano yan. Okay. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay! Ma'am Jeremy, bago mo po i-blow on yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Yay! Okay, ate, dun po muna tayo. At tayo nagbabasa ng letter. Dito natin malalaman. Tananan! Tanan! Nagbasa? Ate, halika dito. Dito ka sa side na to. Pakilakasan ang boses, akin ang chok-chok ko. Okay, so, Jeremy, happy blessed birthday. Please enjoy this simple surprise. I pray that the Lord will be your guide to achieve all your goals. May God grant you your heart's desire and fulfill all your plans. Thank you for your precious time replying my messages. Looking forward na mas makilala pa natin ang isa't isa. Please give me a chance. Show my good intentions. I love you. If God plan and your parents permit, take care and again.
happy birthday, Emil! Okay, dito tayo. Ayan, narinig niyo ba kung kanino galing? Ulitin, sino? Emil! Ayan. Yan po ay galing kay Sir Emil. Ayan po. Ma'am, ano po ang yung message po kay Sir Emil? Ano po ang kasagutan? Thank you. Thank you. Ayan, thank you daw. Na-shock pa ba? Hindi mo na-expect na. Okay, so ngayon po, ano po ang inyong sagot kay Sir? Nag-I love you po siya sa inyo. Ano ang sagot? Thank you. Sa ngayon, thank you muna. Pero may pag-asa po ba, ma'am? May pag-asa po ba? Atin lang yan. Ay! Hindi pa niya alam. Kumbaga, nasa tamang panahon. Tama? Antayin pa natin, di ba? Pero nasa tamang panahon. Thank you daw. Ay, ilang taon ka na? Edad na. Ilang taon ka na? 23, joke. 23! 23 o 33! Ay na, kailangan na natin mag-asawa! Nag-asawa ako 31, nanganak ako 33. Dapat mag-asawa na. Para kita pa natin ang ating lahi, okay? 33 ka na, ate. Okay, so maraming salamat. Alright, isa pa, anong mensahe nyo kay ate ngayong kaarawan? Happy birthday! Okay, salamat! Okay, magpapakilala na ako, ate. Jermaine, dito tayo. Okay, on behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Dates, thank you, Sir Emil, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresang nice mo para hatid sa inyong magiging. Siya ang makakasagot yan, sir. Yan sa inyong friend muna, okay? Salamat po all the way from Balungaw!